Kay mahimo man mga higala nga ingnon nga kuan kana na ang yung nangyari po, gumamit po pero wala po si First Lady. Dahil na nakainom po ng wine si First Lady at nakatulog po. Ato lang yung agi katawa mga sukit ng paminaw ha. Pero ang uban gud mo ingon man nga na. Nanas lang uban na. Kaysa ako nang giingon mahigala wa man kita ebidensya. Ha? Kulang pa ta ebidensya. Ang ato ebidensya lagi ana nga namatay sa tuko ug unya kining iyang gikamatyan. Kini ang na-overdose sa cocaine. Wa mapasabot nga kuyog sa Lisa to apel Lisa. Ha? Wa mapasabot. Kay mahimo man nga nigamit sa tuko way labot sa Lisa. Mahimo man sa kamong grupuha dinha nga o baka mo ingon sa antikler panalitan nakatulog na po, no? Or yung paggamit po ni Tantuko po, yung First Lady po ay nagtakatingin lang po. Pwede po pagkapinan niya, nakatingin na po at bigibadlong po. Hindi nakikinig si Tantuko po, nagkapatuloy po kahit binadlong na po ng First Lady po. Sinsala mo na kung Tagalog ha, kay mahirap po. Ang pagtagalog po, mahirap. Ato na nagagi katawa-katawa, kaya niya naman nang gawas naman sa report. So, mani mo na ang kalakihan ron. So, paminahon to kay malagmit mga higala nga wag ilabot sa Lisa. Malagmit anang panahon nga ni gamit sa Tantuko dito sa nagmeeting baka si Lisa sa laing part sa hotel. Pwede. Malagmit nga nagkuyog sila dito pero ang pakita sa Tantuko. Tingali og pila man sa kabuk sa hotel basin og kanang kuan ba? Or malagmit wag ilabot si Lisa nagtanaw ra siya na madlong pa siya. Pwede man kay yung nangyari po, binadlong po ni First Lady at hindi po na, ano po? Isa ba'y Tagalog binadlong na eh? Sinaway. Yun po, sinaway po ng First Lady po, ang nangyari po, na pinigilan po, hindi po na kikinig po, nagpatuloy po ng paggamit ng cocaine po. Yun po nangyari po, ang totoo po, hindi naman po fake news po, dahil nandyan na ang toxicology report, hindi na natin sabihin nga fake news po, pero pinigilan po ng First Lady po, at hindi nakikinig po. Isuplayan kong Tagalog din ni Attorney Rani Montesclaros, mga higala. Sinaway ko na, sinaway. Sinaway po, pinigilan sila ng First Lady po na huwag gumamit po. Nagpatuloy pa rin po. Kaya walang kinalaman po, no? Hindi po pwedeng pasangin lang po. Pero kining tao ko bingon sila yung kuyuga na. Kaya kung balikon, watay ebidensya, pero usas mga timailahan god. Kanay nana kanang mukagot ng ipon ba o kanang mo hiwi-hiwi ang baba na mao na ginang uban na basta inana kanay basta suyop mao na ni kombate na mao na ni gyud mahigalang kimailhan tanaw ha ang lawas mo nakaluya